Gabi sa inyong lahat dyan mga boss. Nandito na po ngayon. Darating ko lang galing sa trabaho. Woo! Pero okay lang. Sarap tingnan yung smile niya. Kita tingnan ko na boss kung meron ba kaming ulam ngayon. Hindi ako bibili ng ulam pag galing ako sa trabaho kasi baka meron namang ulam dito. Meron pala. Luto yung mama ko. Yan. Diyan siya galing. Yung ulam namin ngayon. Meron pa kaming mga suka. Yan, organic. Galing sa pa yan. Ikan pa na sa sa niyog. Ikan pa na sa niyog mga boss. Di ba ma? Galing sa puno daw. Malapit na akong mapuno. Yan, may na kami, may kanin na kami. So, relax muna tayo. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Punta muna tayo sa bibi natin. Hi, vlog. Vlog tag ko pohon mga guys. Say hi. Bye-bye guys. Ito yung mama ko. Patik tayo. Diba? Good vibes yung mama ko. Noon siya ng TV. Yan. Habang naghihintay ng luto. Alright. Kakain na kami mga boss. Kasi nagutom naman kami. Pang panihapon ba? So nagkuha na kami ng plato dito. Ay, wala pala akong plato. Gutom. Hindi man ito makasiya itong plato sa amin. Kain muna kami mga boss. Panihapon mga boss ba? Ito ang ginatawag na panihapon sa amin mga boss. Ganda yung mga boss. Sarap. Buto ng baboy. Tinula. Nasan. Mga boss, maraming salamat sa panonood. Amazing. Nakatulog na sa baby ko.